natin mapalitan yung oil, normally nagsasabay ko yung yung pag-change din ng gear oil. So para ma-access mo siya, meron ditong 12mm bolt. So dito natin tatanggalin para makuha natin yung oil at ma-drain natin. So ayan, drain na natin. Sabihin natin yung bolt ulit. Yes. It's yes. Cover para sa gear oil. Sali natin yung bagong gear oil. Linisin na rin natin yung opening. So, ready na tayo magsalin ng oil. Ito na. So bago nyo ibalik yung cover, make sure na nalinis na rin siya. So ayan, pwede natin balik yung cover. Ganun lang sir, kadali magpalit ng gear oil. So stay tuned sa mga susunod na videos natin, and thank you for watching mga sir, and don't forget to subscribe.